Focus ti sabana di nga ubo rin on samet maarabid na tibiyagnan. Mas alsip na yun. Ni? Apa yan? Buti mga tiridors ti palpalapal nan. Bartik sa may ubo rin. Puna yun, susulo ah. Hindi mo sa jukang kanon na, di pa gawin sa naman. Hindi masan. Ano nga dyan? Posible mga dabungan natin bayag. Kaya na dyan. Posible magto daw. Napigsa init. Kis ti sabana madaya dyan. Uburin dak samit tayo. Nay. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 car shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang hinihintay mo? Check out mo na yan! Nay. Loko ka dyan. Kita ka lang. Palapal ko dyan ulo mga ta. Bang, lagi. Naglo ko mga dyan. Trip mga dyan. Ubo rin. Focus ti sabana di nga ubo rin on samet maarabid na tibiyagnan. Mas alsip na yun. Ni? Apa yan? Buti mga tiridors ti palpalapal nan. Bartik sa may ubo rin. Bukis ti sabana. Madiato yan.
Lukwade. Di ka lang parangkat mo. Ang makita mo sa pulan. Pala na di papaya ko. Sus! Oh no! Apa yan? Kisti sa bamon. Naman ka ako imintan. Tigsa talaga tama na ito. Makapalto mo sa papaya. Kisa ba, hindi may baga, dumawat kang kami nga imutan. Hindi man, nais pa lang kapitan, baso lang pa eh. Marariya ko sip. Gulat ka na. Wow. Ay, hapo, nagadong kapag namin tapay. Muruyot ka nga talaga. Nabutungan kaya. Okay sa bam, kung na lang sino ay uburin. Yung papaya ma. Siyempre, daridangan mo naman. Tapay na yung suka. Inumin mo, baka mais pa lang ka. Badawatan na mula kami, nagri-katakpay. Kasi kaman, takal talaga mo, muluong mo. Ay na. Papaya malang. Di mo ate kung madi nga pampautog ata. Sumadi ka masasawa ka, sumadi ka notog. Kisa ba natuin kay healthy mit tibagi ato ah. Hindi pa iso, madi ka pampautog ata. Dapat di ka nang pampautog, tabakasawa ka. O sige man, anong arte ba i-recommend mo nga prutas nga pampautog? Kapatite. Prutas aday? Prutas mo lang ate, mapulpulutan mo lang, sag. Mabalin niya? Kamu aja? Itong umati. Nangang kajay, uri may sala pirasaw. Pero may ato matdar, boy. Sige, padasik to. Damo lang nga edang arte ko, bunga na di mulam nga kabatitan. Umpay, kang kantaw no nagbunga ulit. Yung sa tipapaya. Siyempre, gapok ba ako naman. Kumaranghang ka, abang apal sikam. Sariwa ko. Kapapapapapurot ko na tataya to. Pero may isang tayo ka pinagaway. Ano nga kaya mo? Inal daw talaga kadkadwan. Nananabagbagan ka ni bakit mo? Si tagasawan. Si iti baganan. Ha, pagpakawan nga sawaan ka. Dugyo. Siyempre kami, mga dugyot kami. Isla ka lang nadalos. Apay baka dalusak. Nagrugi ka na ito na yun. Resta lang ang sig. At least, hindi man nakti nga pa Adam. Ano ti kastan. Hindi nga tano uminom talangin. Nagimas na pulutan natin eh. Kasi ka ang mukwartak tao eh. Naitad ko din bakit ko di nakabakan tam. Kasi ka bakit sabi niya basal. Diyan sa? Aging kakaot kami kasi dakol tama. Ata? Bain tayo. Niya magatang ng araw kata. Mangyelo lang ata boy. Nalabaan pa yun eh. Tanggapin tayo nga tayo tindahan natin. Digit dahil basta karta. Kana tao mutangon. Utang maning nagtatidugol sa akin dahil nagpakabaybayad. Alam mo siya, puro sardinas kada bagas yung utang ko dyan. Rigbay na. Ang bag kanya, sardinas kas kadaba kasi kanya, puro arak. Oh, ano lang may bagbaga na jagla la ko dyan. Amo na mga mamartot ka, pag nagreklamo ka. Sayang, nagimas may pulutan ni bala ka.